morning, Kuratangers. So today is September 8, 2022 and it's 5 a.m. in the morning, Kuratangers. And maaga na akong gumising kasi may estudyante tayo. Hatid ko yung kids natin sa school mamaya, and then mag-prepare ako ng dance no. Bale, meron na kasing ulam. Bale, iinitin ko lang tong ating rice. Kasi hinton kasi kami kumain kagabi sa biyanan ko. So, marami kaming rice. Hindi kami hapunan dito sa bahay. So, bali, iinitin lang natin to, guys. Ayan. And then, prepare ko lang din ng dede si Rio kasi pag magising yan is talaga manghihingi yan ng ng dede kasi hindi siya manghingi ng dede buong gabi. Kaya prepare ko muna siya ng done making it, and bibigay ko to sa kanya mamaya pagising niya mga guys. So maliligo muna ako, Kuradangers, habang natutulog pa yung kids. And meron akong nabili kahapon sa grocery na sabon. This is the skin blend Kojic Gluta. Ayan, kasi naghahanap kasi ako kahapon ng Kujisan na Kojic soap, but walang available doon. So ito yung nakita ko. So ayan, subukan natin kung maganda to. Ayan yung sulat-sulat niya, hindi ko alam, parang ata yan, Arabic na letter. So ayan siya, Kuradangers. So itahin natin siya mga kadangs, and tingnan natin yung laman niya, kung ano yung kulay. So, ganito yung niya, mga kadangs. Meron pa siyang pa-wrapper dyan na to. Parang kulay orange na dito sa is puti. Ayan. Cute. Cute nung packaging. Maganda. So, subukan natin to, kadangs, kung ano yung nito, effect ng skin blend na sabon na to, kadangs. Hello! Good morning. Hello. Good morning. Hi. Hi. Good morning, baby. What are you doing? Hello. Good morning. Alright, Kuradangers, so dumating today yung ating in-order na mga fragrances and body mist. At ito siya i-open. Tingnan natin kung ano yung mga laman at mga na-order ko from the Sweet Night shop. So, yan. Buksan muna natin, Kuradangers. Basag siya. Lumot na kasi na. Lumot pa juga yung kuan. Wala, sayang nga po kayo.
achievement of the day. Nagpapamanicure tayo mga kadang. Kasi sobrang ano na tong kuko ko mga kadang. Sobrang dumi na. So, this is my achievement of the day. Yung manicure natin.